Hi mga kael! It's a brand new day and a brand new recipe. Ang ating lulutuin for today ay cheesy laing sa gata. So, ano pang hinihintay natin? Let's start cooking! Ito ang ating mga ingredients. Gagamit tayo ng laing o pinatuyong dahon ng gabi. Kailangan din natin ng sibuyas, bawang, luya. Gagamit din tayo ng siling berde at siling pula, Maggi magic sarap, asin, paminta, Gata, dilis, karne ng baboy, at mantika. Kailangan din natin ng patis. Umpisa na natin pagluluto. Nagpainit tayo ng kawali. Pwede na natin ilagay ngayon yung ating mantika. At hayaan natin itong uminit. Pag mainit na ang ating mantika, pwede na natin ilagay yung ating bawang, sibuyas at luya. Halu-haluin lang natin ito mga kael hanggang sa maging golden brown. Sa puntong ito, pwede nang ilagay natin ang ating karne ng baboy. Sasangkutsahin lang natin ito mga kael. Pag nasangkutsa natin mga kael, pwede na natin itong lagyan ng datu puti na patis. So halu-haluin lang natin mga kael. At hayaan natin itong maluto or masangkutsa. So tatakpan muna natin ito mga kael. So check natin ulit. So ayan, nasangkutsa na at lumabas na yung mantika ng baboy. Halu-haluin lang natin ito. Ilalagay na natin ngayon yung ating gata. Hahalu-haluin lang natin yung ating dahon para manuot yung sabaw dun sa kanyang dahon. Dahil diba dry. So yun, babasain lang natin siya. At pag nahalo na natin ito, takpan na natin ito hanggang sa kumulo. So check na natin ulit. Ayan. Nag-abot na uli ang kulo ng ating nilulutong laing. So, nasipsip na nung ating dahon yung sabaw niya kanina. At makikita nyo na, luto na rin yung ating karne. Bango. Excited na ba kayo? Ako rin, excited na. So, nilagay na natin ngayon yung dilis. Mag-add siya ng flavor dun sa ating niluluto. Depende sa inyo. Pwede rin naman dilis ang ilagay nyo at wala ng karne ng baboy. Or, pwede naman na baboy na lang yung ating
ilagay. Pero syempre, mas marami, mas masarap, mas maraming ingredients. So, yun. Tapan natin ulit hanggang sa kumulo. Nag-aabot na ulit ang kulo, mga kael. Konti na lang to, mga kael. Malapit na itong maluto. So, ilagay na natin yung ating siling berde at siling pula. Spicy. Alam mo na yung hilig ko, mga kael, no? Ilagay na natin yung kakanggata o yung unang hugas ng ating gata. So, yung pag una mong pinisil yung ating pinakudkod na niyog, yun yung unang lalabas na katas, yun yung ating kakanggata. So, yung una nating inilagay is yung pangalawang hugas na. Tapan natin ulit hanggang sa kumulo. Yan. Mukhang naluluto na yung ating gata. So, check lang natin mga kael ha. Kasi nasa gitna, medyo hindi pa luto yung ating gata doon sa gitna. Sa puntong ito, pwede na natin ilagay yung ating Eden cheese. So, hiniwa natin siya into stripes. So, ibababaw lang natin. Pag nailagay na natin yung mga cheese, takpan natin ulit hanggang sa mag-melt. Check natin. Ayan. Nag-melt na yung ating Eden cheese. Pakabango. Siyempre, hindi mawawala ang ating secret ingredient. Ito ang Maggi Magic Sarap. Yung nagpapasarap ng ating daily recipes. Takpan lang natin ito mga kael. At ready na ito for serving. Hindi na ako makapaghintay. At ito na nga ang ating finished product or recipe. Ito ang cheesy laing sa gata. Di ba madali lang sundan ang ating recipe today? At sobrang sarap. Try mo rin to mga kael. So for more delicious recipes, please subscribe to my channel. Hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. Maraming salamat. Kain na!